Nilinaw ng pamunuan ng Lingap General Hospital sa Arayat, Pampanga na hindi nag-duty o pumasok sa trabaho ang kanilang resident doctor bago ito magpositibo sa COVID-19. Sa bahay umano nakaranas ng flu-like symptoms ang doktor. Dinala ang doktor sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa City of San Fernando upang isailalim sa RT-PCR test at dito na lamang positibo siya sa COVID-19. March 18 nang bawian ng buhay ang doktor dahil sa atake sa puso. Natukoy na rin ang ilang nakasalamuhang hospital personnel ng namatay na doktor at sumasailalim na sa 14-day quarantine period. Tapos na rin ang disinfection sa Lingap General Hospital at balik sa normal na ang operasyon dito. Paglilinaw ng pamunuan ng pagamutan, hindi sila nagsara sa kabila ng kautosang inilabas ng Municipal Health Office ng Arayat na di kalaunay binawi rin naman. Hindi rin daw na-admit sa Lingap General Hospital ang naturang doktor taliwas sa mga unang kumalat na impormasyon. Samantala ang isa pang doktor naman na positibo rin sa coronavirus ay bumubuti na raw ang kalagayan. Hinihiling naman ng Lingap General Hospital Management na wag sanang magkaroon ng diskriminasyon sa iba nilang pasyente na magtutungo sa ibang pagamutan o medical facility. Una nang ipinaalala ng World Health Organization na huwag magkaroon ng diskriminasyon sa mga medical worker, pasyente o sinumang tao na nakasalamuha ng COVID-positive patients. Stigma can isolate people. It can drive people to hide their illness to avoid discrimination, and can even prevent them from seeking medical care. Minsan na rin nag-abiso ang Department of Health sa publiko ukol naman sa diskriminasyong natatanggap ng mga COVID-positive patient at mga nakarecover mula sa virus. Kami po at ang Presidential Communication and Operations Office ay nakikiusap sa ating mga kababayan na itigil nyo na po ang paghaharas at pagdidiscriminate sa ating mga COVID patients at sa ating mga survivors. Sa kabilang banda, ipinag-utos din ng local IATF ang pagpapasara sa mga private resort sa Arayat dahil sa mga health violations ng mga ito. Ayon sa investigasyon ng Municipal Health Office, hindi nasunod ang pagpapatupad ng 50% visiting capacity sa mga resort. Umakyat na sa 140 ang confirmed COVID cases ng Arayat. 114 ang gumaling na, 7 ang namatay at 19 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.